Hello mga kalabidams and welcome to Daraga Albay. Ating pinuntahan of course ang ating hometown, ang Daraga Albay. Dito, hindi rin nagpatalo ang Daraga pagdating sa kanilang Christmas decorations. At mas mararamdaman ninyo ang Pasko dito sa Daraga. Hello mga kalablogs, welcome to my channel, and for today's vlog, andito po tayo ngayon sa Daraga Albay. And syempre, hindi rin po nagpahuli ang Daraga Albay pagdating sa kanilang Christmas decoration dahil talaga namang sobrang liwanag at ganda ng park. So as you can see mga kalablogs, no, ang dami din mga decoration na nilagay dito sa Daraga, no? And makikita nyo po mag-iis sa kanilang mga puno yan, ang dami mga Christmas lights decorations po dito. Halos masasabi ko na talagang may masasabi ko na palaban din yung mga design nitong si Daraga. At talagang sobrang ganda, napakaliwanag, and talagang perfect na tambayan, pasyalan dito ngayong Daraga. Aside sa kanilang napakahabang Christmas curtain ng Christmas string lights along the road, may pinakamahabang Christmas string lights na natala dito yan sa Bicol, no? Pinakamahaba ng po yan. Hindi pa rin nagpatalo pagdating sa kanilang park yung Daraga. Nung nanggaling tayo doon sa Peñaranda Park, talagang napakaganda din po ng Peñaranda Park. Pero sa tingin ko lang po, on my own opinion, hindi rin nagpahuli at nagpatalo ang Daraga Park. Dito sa Daraga, iba din ang atake nila pagdating sa kanilang mga decorations. So ito na nga mga kalabidabs, isa sa favorite ko talaga dito ay itong kanilang Tannin of Lights. Grabe, sobrang punong-puno ng Christmas lights at talagang perfect itong spot pagdating sa mga mahilig mag-selfie. Kakaiba rin ang kanilang nativity set dahil gawa ito sa handicraft. Dito, binibigyang halaga ang produktong lokal. At di rin nagpatalo ang Daraga pagdating sa kanilang Christmas tree. Dahil talaga namang mamamangha ka at mapapa-selfie dahil sa napakagandang disenyo ng kanilang Christmas trees at mga ilaw sa park. Maging ang Municipality of Daraga ay pinunuri nila ng mga Christmas lights. So maraming salamat sa pagsama sa akin dito po yan sa Daraga Albay. Again, yung mga gusto mo pumunta dito, free lang po yung pagpunta dito, walang entrance. So talagang mas mai-enjoy nyo po ang pamasyal dito sa Daraga Albay. So hayayaan nyo na po yung family, ang yung friends, at i-enjoy ang Christmas decorations dito sa Daraga. Again, this is Mon James D, ang vlogger, true lover. Bye! At kung nagutom kayo sa pamamasyal, huwag mag-alala dahil mayroon din silang food stalls. Dito, iba't ibang mga pagkain ang pwede niyong matikman. Kaya ano pang hinihintay niyo mga kalabidabs? Tawagin na ang iyong pamilya, ang iyong tropa at yayain na mamasyal dito sa Daraga Albay. Tara na sa Daraga Albay. This is Mon James T, ang vlogger na true lover. Merry Christmas!
Hello mga kalabidabs and welcome to Kamalig Albay. Tara at samahan nyo kung maglibot at tingnan kung gaano nga ba kaganda ang mga Christmas lights dito sa Kamalig Albay. As you can see, talaga nga namang napakaganda ng decorations nila dito at siguradong panglaban din ito sa mga decorations dito sa Bicol region. In fairness mga kalabidabs, ang ganda rin talaga ng kanilang decorations at hindi rin sila nagpahuli pagdating sa pagandahan ng kanilang Christmas village. So ito, inabot kami ng ulan. Dito kami sa Kamalig Albay. And nadaanan namin tong mga pailaw dito sa kanilang park. Ang ganda ng mga pailaw nila mga kalabdas. So, siguro kanina to pinailawan. Sobrang ganda. So yung mga gusto din pumasyal dito sa Kamalig Albay, pumunta po kayo dito. And sure ako mag-enjoy po kayo sa mga pailaw nila dito. Napakaganda. Mayroon silang malaking diamond dyan. Yung mga Christmas trees, nilagyan nila. Ay, yung mga trees, nilagyan nila mga ilaw din. Sobrang colorful ng park, no? Ng park ng Kamalig. Also, mayroon din silang Christmas string lights. Doon sa, ito madalas yung dinalagay nila doon, string lights. So yun, habang nakisilog po tayo dito, dahil maulan, siyempre delikado naman tayo magmotor na umuulan. So nakita natin ito, nadaanan natin ito ngayon. So yung mga gustong pumasyal dito sa Kamalig Albay, punta na po kayo dito at enjoy ang ganda ng kanilang decoration for Christmas. Sobrang ganda talaga mga kalabidabs. Ang kanilang decorations dito talagang punong-puno ng mga Christmas lights. Kahit umuulan, hindi ko maiwasan na mag-take pictures at video sa kanilang Christmas village. Perfect spot ito sa mga taong mahilig mag-picture-picture o kahit TikTok sa kanilang mga social media account. Sobrang ganda nito mga kalabidabs, kaya sigurado ako na pati sa inyong mga Instagram, sigurado madaming likes and views ang makukuha nyo. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kalabidabs? Tara na at yayain ang iyong family at ang iyong friends at puntahan ang napakagandang Christmas village dito sa Kamalig Albay. This is Bon James D, a vlogger, the true lover. Ow, ow. Bye! Merry Christmas! Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.